morning everyone. Ayan, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome sa aking munting channel. Ayan, panibagong umaga, panibagong vlog na naman tayo today. Ayan, dahil napakagaganda na naman ang aking mga bougainvillea, kaya nandito na naman ako ngayon para i-update ko kayo. Ayun, sana all i-update. Ayan, natutuwa lang kasi ako guys dahil tingnan mo naman ang aking mga bulaklak ko. Itong pagmasdan, hindi ba? Ayan. Pasensya na kayo guys, medyo nasasamid tayo. Ayan, good morning, good morning. Ayan, sa mga mabibigat ang katawan dyan ngayon. Ayan, bangon, bangon, bangon. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating beautiful flower sa ating labas ng bakuran. Ayan. I-enjoy muna natin ang araw na ito, ang umaga na ito, na panoorin ang aking mga nagagandahang mga bulaklak. Oo, sana all nagagandahan, o diba? Ayan, nakakatuwa lang pagmasdan guys, stress reliever ang ating mga flowers na katulad nito na napakagaganda. Ayan, sa mga medyo na nagmumuni-muni dyan, tara panoorin mo ang aking vlog today para masiyahan ang iyong mata sa panunood ng aking mga magagandang nagagandahang mga bulaklak. Katulad nito kulay orange, o simple-simple. At ito naman, dito naman tayo dumako sa mga fuchsia pink na napakagaganda. Ayan, maraming pabuka pa lang. At meron na rin mga namumukadkad na ayan siya sa itaas, oh, di ba? Ayan. Pink. Ano ba tawag diyan? Fuchsia pink ba tawag diyan? Agoy. Hindi alam ko ano tawag diyan. Sige na nga, bahala kayo diyan. Basta ayan, napakagaganda. Ayan, sa mga nabuburyong diyan, tara dito. Samahan mo ko at libutin natin ang aking bakuran. Ayan guys, so tingnan mo ito, oh, mga pasibol pa lang to mga bulaklak na ito. Ito kulay orange pa rin. Ayan, oh, napakagaganda nila, di ba? Nakakatuwang pagmasdan, oh. Kung naiinip ka, ayan, lumabas ka lang dito sa aking bakuran para maaliw ka. Ayan, at ayan naman ang aking kulay white. Ayan, ito pink pa rin to, pero iba ang ano nito, iba yung pagka-pink niya, matingkad siya. Matingkad yung pagka-pink niya, itong gawing dulo na ito. Ayan. At syempre ito yung ating kulay white na namumukadkad na rin sa ganda. Sa ganda talaga. Namumukadkad na rin siya. Ayan. O, see. Halo-halo na yung aking kulay ng aking mga bulaklak. O, diba napakasarap sa mata? O, ayan. Ayan ang puro white ko. Ayan, nasa taas siya. Ayan, hindi ko siya gaanong maabot, kaya hindi ko siya gaanong makuhanan. Medyo mataas kasi siya, kaya medyo tumitingkayad na lang tayo para makuhanan ng video yung ating white na nasa taas. Ayan. O diba, sa mga katulad kong plantito-plantita dyan, sino ba dyan relate? O diba, napakasarap kayang pagmasdan pagka ganitong namumulaklak na ng sabay-sabay na namumulaklak ang ating mga alagang halaman. Nakakawala ng pagod. Ako di baling mapagod ako sa maghapon, basta paglabas ko dito sa aking bakuran, tuwan-tuwa yung mata ko pag nakikita kong ganyang kagaganda ang aking mga flowers. O di ba? Ayan, good morning, good morning. Ayan, isang makulimlim na umaga na naman sa ating lahat. Mukhang malungkot na naman ang ating panahon ngayon. Malungkot man ang panahon, basta ang mahalaga, masaya yung aking mata sa katatanaw ng aking mga bulaklak. O, diba? O, see? O, at napakaganda ng bahay ng kapitbahay at hindi akin. O, diba? O, halaman lang ang akin dyan, pero yung bahay kanila yan. Ayan. O, see? Nakakatuwa, diba? Ayan, wala lang kasi akong magawa ngayong umaga guys, kasi kagigising ko lang. Ayan. Habang tayo ay naka-live na kanina, ayan, nag-vlog tayo dito sa ating labas ng bakuran para naman kahit papano ayan, ma-update ko kayo sa aking mga nagagandahang mga halaman. Ayan, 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 ayan. O, diba? Isang puno lang siya pero ang bulaklak niya, isang katutak na napakadaming bulaklak. Ayan, ito ang aming pinakang labas ng aming bakuran. Ayan.
Ayan, thank you so much guys. Thank you for watching. At salamat ng marami sa lahat na nagsusupport sa aking channel. Ayan, maraming salamat. Bye bye. Thank you so much.